Yo, what's up mga idol? Magandang araw po sa inyong lahat. For today's video ay may ginawa tayong sumba. So para dun sa ating bubuyog na saranggola. Medyo kumalma na ngayon ang habagat. So abang uli tayo ng lakas niyan. Bali isa-sound check ko ito. Bali ginawa ko na ito mga idol. Hindi ko na lang pinakita kung paano ko ginawa. Marami naman ang tutorial din ng ganito sa sa YouTube. So bali ginawan din natin ng video para mayroon din tayong pang-upload sa ating YouTube channel para may pang-update tayo sa tungkol sa saranggola mga idol. Ayan, ating sumba. So bali ipakita ko sa inyo yung aking lalagyan ng sumba na yan mga idol. Yan kulay dilaw na yan mga idol. Bubuyog. Tapos itong paggawa sa atin, pina-repair ang buntot, nabali kasi yan mga idol. Ayan, ayos na, sumba na lang ang kulang. Yan, tapos may yung isang maliit na yun, turo-turo yun. Maliit paggawa din yan. So ano pang hinihintay natin mga idol? Subukan na nating i-testing ang ating sumba kung malakas. Patong lang natin yung ating stand. Yan. Yan. Lalagay lang natin. Simulan natin sa malayo. I-sound check kung malakas. Para quality mga idol. Grabe. Hirap pag ang stand ay sira na. Baka naman kahit stand lang. Yan. Yan mga idol, titesting natin to. Subukan natin doon sa malayo. Okay mga idol, nasubukan na natin sa malayo, ngayon sa malapit naman. Ayos, malakas naman. Ang ganda ang tunog. Yan. Bali ang gamit nating sumba mga idol ay laminating film. Yan, ito yung ating bawig. Malapad yung gitna dahil manipis yung kawayan, tapos paliit yung padulo. Yan ang ating noise stream o paugong ng ating saranggola mga idol. So itry ko pa ng isa, subukan po ulit natin.
Ayos naman mga lods. Satisfy naman yung tunog niya. Malakas na to sa taas. Yan, malakas na siyang pakinggan sa taas. Yan ang ating ginawa. Yan, dapat ganyan talaga ang pagkaka sumba. Dapat medyo matigas o hindi rin naman sobrang lambot para malakas tumunog. Yung saktong sakto lang na yung kanyang pag hinagting mo yung sakto ang ganit niya. Ayan mga idol, hanggang dito lang muna ang ating video. Bali update ko na lang kayo pagka sa pagtitest fly niyan, pag lumakas ang hangin, yung bubuyog kung lilipad ba. Sana naman lumipad. Ayan. So bali hanggang dito na lang muna ang ating video. Kung nagustuhan mo ang video natin ay huwag nyo kalilimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel. At saka sa mga bagong nag-subscribe sa atin, maraming salamat po sa inyong tiwala sa mga ginagawa natin content mga idol. Yan. Bali may pasilip-silip pa mga idol. Pasilip-silip doon oh. Ayun. Nasilip tayo, sabi ko ano yung nagangongo mga idol. Yan. So hanggang dito na lang ang ating video. Bye bye mga idol. Subscribe.